after 5 months na jud ang akong order. Kana siya kay katunong mustard 2021 nila. Then kanang nay McDo kay freebies na sa shop na akong ipalitan. Kana siya kay sa Alabrosel nila na album. Then mo na siya kung gikan guys katong photobook. Photobook ra akong gipili kay mura man gud akong ganahan tapos mahal kaayo if usa ka set. So muna siya na pili ko ni Jin sa mana siya ang sold sa katong freebies. Jin then business card. Another package na sad mo na siya tong Dicon, mo na siya kong first na purchase saka na follow ko sa BTS. Si Jin akong gipili kay he's my bias. Photocards, then calendar na siya. Actually worth it kayo, bahalag mahal kay dagan kayo ng Jin. Manang kalendar na magyap din ako gamiton kaya ako wala ning taguan. Then kana siya kay na dire 110 Jin pang Christmas tapos acrylic keychain na niya. Magyapon ako rin nang ikip. Then tanan ng magazine ng puro Jin. Pero sa last part na ang mga complete sila sa BTS. Ka-perfect ba anak ni Jin? Ako siyang gidali kaya gano'n mas ganan ko wala joy kasi time lapse. Mao din na siyang kuan mga sulod atong photo book card sa Zuzu Master 2021 nila. Suga, si J-Hope, second bias na ako si J-Hope. Jimin, third or second, depende. Lilibog ko. V. Jungkook. Nice kasi Jin ang mata gi-zoom ko na. Wala siya ang sulod atong photobook card nga mahal. May kay na tingi. Maura sa na akong